Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, Jerwin ang totoong pangalan ko. I am 30 years old at tambalanista since 2017. Lagi akong nakikinig sa mga kwento ng Mahiwagang Burnay. Salamat sa mga halakhak, kwento at advice ninyo sa aming mga listeners. Sumulat ako upang humingi ng payo. Sana po ay mabasa ninyo ang sulat ko bago mag-June 27. Ito kasi yung petsa na kailangan ko ng magdesisyon. Ay, sa atin nakasalalay. May pressure. Kalurki. 5 taon na akong OFW dito sa Taiwan. Pumunta ako dito para maging stepping stone ko papuntang Canada. Nung nag-a-apply pa lang ako pa Taiwan, may takot ako kasi baka hindi ko kaya ang buhay abroad. Tanong ng iba, bakit pa daw ako mangingibang bansa? Maganda naman daw ang trabaho dyan sa Pinas. Itinuloy ko pa din. At ngayong nandito na ako, magkahalong emosyon ang nararamdaman ko. Masaya dahil napapasaya ko ang pamilya ko, pero malungkot din dahil malayo ako sa kanila. Last January, nagkaroon ng hiring dito ang isang agency for Canada. Nag-submit ako ng resume. Na-interview ako, pinag-fill out ng immigration forms, pinacomplete ng needed documents, at binigyan na ng breakdown ng mga gagastusin. Noong nakaraang buwan hanggang ngayon, mga 50 na ang nakaalis papuntang Canada. Yung iba, applicants last year. Meron din namang kasabay kong nag-apply last January. Marami-rami pa rin ang hindi pa nakakaalis at kasama ako doon. Daan-daan pa din kaming naghihintay ng employer. Alam ko kasi member ako ng group chat ng applicants. Last week, may isang hiring agency ulit dito sa Taiwan. Pero for Germany naman. Nag-submit ako ng application ko for assessment. I was qualified. They invited me for an interview at naging maayos naman yung result. Ngayon, pinagde-decide na nila ako kung itutuloy ko yung application ko sa kanila. Sa dami daw ng nag-a-apply, baka maubusan ako ng slot. Limited slots lang kasi yung position that I applied for. Pinapupunta nila ako sa June 27 para sabihin kung ano ang desisyon ko. Dahil urgent ang requirement, makakaalis na ako in 4 to 6 months. Nang malaman ng partner ko, hindi pa daw siya ready. Mamimiss daw niya ako at natatakot siya na baka ipagpalit ko siya doon. I did my research and pareho silang first world countries. Pareho silang maraming job opportunities. Sa Canada nga lang, in 2 to 3 years pwede ka nang maging permanent resident. Sa Germany, you have to wait for 5 years. Pero kapag nasa Germany ka na, pwede ka nang mag-ikot sa Europe.
Sabi ng pinsan ko sa Norway, okay naman daw sa Germany. Tambala, naguguluhan ako. Humihingi naman ako ng sign kay Lord pero hanggang ngayon, wala pang binibigay. Ano bang pipiliin ko? Canada o Germany? Willing naman ako maghintay ng employer sa Canada kasi naniniwala ako sa kasabihang, be patient. Everything comes to you at the right moment. Pero gusto ko ding i-consider yung opportunity sa Germany. Kasi sabi ng isang quote, when opportunity knocks on your door, always be willing to take a chance because you never know how perfect something can turn out to be. Salamat sa payo ninyo, Tambalan. God bless you both, your program, and Love Radio. Ang inyong tambalanista, Jerwin. Ang gusto kong itanong kay Jerwin, partner, what's in it for us? Ano mapapala namin dyan? Ano mapapala namin dito sa pag-e-effort namin mag-isip, pag ninilay-nilaya namin, pag-uusapan namin, anong assurance namin na kung sa Canada ka man o sa Germany yung pupunta, meron kaming mahahakbat. Ano? Anong benepisyong mapapala namin dito? Yes. Kung wala, wag na nating pag-usapan to kasi marami din kaming mga problema. Dumadagdag ka pa. bakit ka ba nagtitiwala sa Tambalan? Sa tingin mo makakatulong ang sasabihin namin sa iyong pagdidesisyon? Ang nakakalurkay talaga dito, parang sa atin nakasalalay, bakas tayo yung sign na hinihintay niya, partner. Naku, nakakatakot Nakaka-pressure naman yun. naman. Kapag ka nag-fail ka dun sa kung saang country, baka sa amin ang balik. Oo. Ang sa amin naman, gusto lang namin ng products. Products mula sa bansang yan. Charot. Okay. Oo, nandiyan naman nanay tatay mo. Di ba? Mga Kaya kaibigan nga, mo. ba't kami tinatanong mo? Oo. Ito. O, di ba mga kapatid mo? Kaya nga. O, nasa kanila ang suporta mo dapat. Ay, sa kanila yung- manggagaling ang oo, suporta. Yung partner mo. Oo. Diba? Hindi, pero Di pa nga hindi kayo kasi, nagkakita di pa nga tayo minsan nagmi-meet Yung demand mo sa amin, wagas. Basahin nyo to bago mag-June 27. Magde-decide ako bago mag-June 27. Di nga tayo close. Huwag kang ganyan, Jerwin. Diba? Ni minsan ba may naipadala ka na sa Tambalan? Oo. Ni minsan ba nagkaroon ka ng alay? Noong mga panahon na nagpapakasasa ka, nag-enjoy ka sa magandang sweldo sa Taiwan. Meron ba kami na pala? Wala. Tapos ngayon, kailangan namin magdesisyon para sa'yo. Tas ura-urada bago mag-June 27? Ano ka? Siniswerte? Kung di Walang sana ganon. may pinadala ka man lamang kahit Kaya pa kape. nga, di sana, palibreng breakfast. Di kaya sana nga, may sustansya yung sasabihin hindi lang namin yun, sa'yo. partner. Gaganahan kami. Di sana magaan ang loob namin sa'yo. Mabigat ang loob namin sa'yo, makapang-utos ka? Ano kami, ha? Grabe to makapag-utos. Nung panahon na masaya ka, di kami kasama. Nung paghihirap na decision making, kasama kami. Lang yato. Galit. Seryoso. Dami sinabi. Daming sinabi. Hindi, pero honestly and seriously, Jerwin, talagang hindi rin naman, kung man meron kaming masabi, we're still also not the perfect people. Katulad nga nung sinabi ni partner, hindi naman kami yung magulang mo. Hindi kami yung partner mo. Hindi kami yung mga kapatid mo. Hindi kami yung nasa paligid mo na maaapektuhan sa decision mo to leave. Correct. Diba? So, tsaka ito pa, yung hindi pa rin kami nakakarating ng Canada. Yan na nga. Ng Lalo Germany. pa Germany, hindi nga kami marunong Oo. mag-German. Diba? Ang pinaka-close na alam namin sa German Shepherd. Oo. Ano pa? Crossbreed. Hindi. May halong aspin. Hindi puro. Hindi pa purong German Shepherd yung nakita namin. Yun. Diba? Ang only alam ko lang sa Germany, meron ako naging estudyante dyan, party. Tapos in-interview niya ako. Makakatulong ba yun sa'yo? Parang hindi naman. Diba? Hindi kami nakarating sa parehas. Tapos hindi namin sila napag-arahalan parehas. So hindi kami makakapagbigay talaga ng tamang sagot para sa'yo. Pero sa totoo lang, alam mo, ang ganda ng problema mo. Yes. Siya, talagang kumbaga sa babaeng ang daming manliligaw, ganda problem.
problems. Ikaw, ito, opportunity problems. Correct, diba? totoo. Ano nga ba at alin nga ba ang pipiliin? Ganyan. Siguro kung hindi man kami makapagsabi ng ng tamang payo para sa iyo kasi nga 'di ba ganun yun pag mag-research ka magtatanong-tanong ka doon sa taong may experience Kaya o sa nga taong nakarating sa lugar o naka-experience ng mga bagay doon. Correct. 'Di ba? So kung hindi man kami, maaaring yung mga nanonood na lang din ngayon sa Facebook Live Oo, na pwede may posibleng meron mag-comment kayong- na taga Canada or may 'di ba nakarating na ng Canada, may kaibigan sa Canada, close sila, maraming kwentong alam. So baka maaaring yung mga comment ng mga kabisyo natin ngayon dito sa FB Live, makatulong. yun yung mabasa mo at makatulong sa pagdedesisyon mo. Correct. Ngayon, kung di namin mabasa on air, Oo. yung mga comments ng mga tambalanista, kasi problemado din kami sa wifi dito. Nakakadagdag ka nga ng problema Ganon. Saka ikaw na magbasa, lagay nun, utusan mo Kaya ba kami nga, magbasa para grabe, sa'yo? walang hiya. Ikaw kasi hindi ka muna nagpadala ng pagkain. Kaya Hindi sana nga close-closean Kaya tayo. nga May dahilan, Kaya di ba? tingnan mo, ang bigat ng loob namin. Makautos ka naman kasi sa amin. Makautos ka tsaka makademand. Makibigay po yung decision before June 27. Pambihira. May kasamang pamemreasure. May naman pasama. Samantalang nung masayang-masaya ka sa Taiwan, wala kaming Oo. wala kang ambag sa amin. Wala kami nahita. Tingnan mo, wala nang libre ngayon, uy. Ay, nako. Alam mo, mahirap talaga yan kasi parehas namang magandang bansa. Oo, agree, Parehas naman talaga agree. siyang magandang bansa. Pero kung halimbawa, magbabase lang ako sa yung kung ano lang yung information na binigay mo sa amin, ayoko, wala siyang ambag sa akin. Oo. Ayoko. Wala sustansya yung utak ko Pero hindi malay mo, di ba? Pagdating naman doon, babawian tayo. Ay, okay, sige. Oo. Gagalingan ko. Wait Oo. lang. Teka lang, gagalingan Oo, kasi namin yung sagot. Kung Oo. na-pressure siya, dapat i-pressure din natin Oo, siya. tama. Diba? So, Ano? kailangan pagdating mo doon, alinmang lugar ang mapagdesisyonan mo. Yan, Kasi diba? pareho namang magandang magandang kapalaran ang naghihintay sa iyo doon. Correct. Dapat maramdaman namin na naging maganda yung kapalaran mo. Oo, yan. oo, Okay. Sige, yan, tulungan na nga yan. natin, partner. Ang tawag dito, investment. Yan, Correct, diba? correct. Sige, nag-i-invest tayo. Oo, namumuhunan. Namumuhunan. Kaya nga, mag-i-invest, namumuhunan tayo. Alang-alang, di ba? Oo. Well, kasi ako, ang confusion ko lang dyan, Jerwin, is gusto mo talaga si Canada. I mean, di ba kaya ka pumunta ng Taiwan kasi springboard mo yun papunta ng Canada. So, dun lang ako sa hintayin mo na lang kasi yun naman talaga yung gusto mo. Kaya lang, si Germany, itay na. Ang tanong namin sa'yo, gusto mo din ba yung work mo doon? Yung magiging work mo sa Germany? Correct, diba? correct. Kasi kung magugustuhan mo naman yung work, maganda yung offer, go ka na din doon. Nauna na yan Tingnan Correct. mo, ang dami naghihintay nung Canada tapos hindi pa sure. May mga applicants from last year, may mga applicants from this year. Tapos hindi pa sigurado. O, 'di ba? Itong Germany, nandyan na. Correct. Ngayon, kung pagdating mo doon ay hindi pala maganda, hindi pala maayos, 'di ba? Kaya mo na yan. Balik ka ulit ng Pilipinas. Welcome ka naman dito. Kaya nga Wala namang magbaban sa'yo dito. Wala naman nagsabing ano yan ang tawag doon? Ingrata Oo. Ingrata. Oo. Yung anong tawag doon? Yung pagka bawal ka nang pumunta sa isang chismosa ingrata. Persona non grata. Ano ba yun? Oo, yun yun. Wala namang magaganon. Sino ka ba para ganunin ka namin, di ba? Hindi ka naman controversial. Yun, persona non grata. Hindi ka naman controversial. Hindi ka naman politician. Hindi ka naman celebrity. Di ba? So kung mag-fail ka doon, balik ka lang ng Pilipinas. Dito lang kami. Ang Pilipinas hindi gagalaw. Promise. Yan ang promise ko sa'yo. Nandito pa rin kami sa Southeast Asia. Pagbalik mo, andito pa rin. Oo, diba? sabi niya pambihira. Wala akong mapapala sa dalawang to. Tingnan mo, 17 minutes na tayo nag-uusap. Wala ka pang napala. Ikaw kasi dapat inuna mo kami. Kung may napala kami sa iyo, di babalik namin sa iyong kagandahang, di ba, na nakuha namin sa iyo. Tama. Parang katulad lang yan ng tatay na nagbigay ng tatay na may 2 anak. Yung isang anak lumapit sa tatay, humihingi ng bisikleta. Oo. Masama yung loob ng tatay ibigay yung bisikleta doon sa anak na humihingi. Bakit? Bukod sa bulakbol,
puro, basta bulakbol, hindi Oo. nag-aaral, tas hihingi. Oo, diba? wala akong amor sa ganun. Wala, diba? Oo. Samantalang yung isang anak, humingi ng bisikleta, partner. Yan. Ang mga grades, lahat line of 9. Correct. O Yung kaya isa yung- muntik pang mag-100. Oo, Ganon. kaya yung anak na yun, pinagtitimpla yung tatay ng Yan, kape tuwing ganyan. umaga. Yun, O, diba? may amor yung May tatay dun sa amor. anak. So O. sa madaling salita, Jerm, wala kaming amor sa'yo. Walang naiambag talaga. Walang naiambag. Di, ako, siguro Germany kasi nandiyan yung opportunity na yan. Pero pag-aralan mo maigi ha. I mean, wala kasi kaming details like salary, what type of work. Tama. 'Di ba? Yung Correct, mga correct, ganon, 'di ba? So magbabase lang kami sa gusto mo springboard mo lang si Taiwan, Yes. 'di ba? Parang stepping stone mo lang si Taiwan para makapunta sa first world country na bongga, 'di ba? Tas ito na yung opportunity, di doon ka na. Yun yung nakikita ko kung nagmamadali ka. Oo. Ganyan. You go back to your goal. You go back to your intention. Oo, ano nga ba? Ano ba talaga yung gusto mo? Ano yung objective mo? Bakit mo kailangang pumunta ng bansang yon? So ngayon, kung in terms of siguro urgency, so kailangan mo si Germany. Yan. But pagdating mo doon, maghihintay ka rin kasi ng another 5 years para mag-dual anong tawag na. Maging permanent citizen. Oo, so 5 Oo. years. Si Canada naman, mas mabilis yung Citizenship kinemerot Oo, kineso. process na ganun. Oo. Kasi 2 years lang pwede ka na maging citizen. Yun nga lang, medyo wala pang assurance kung kailan yung alis. Oo. So baka Diba? by the time na nakapunta ka sa Germany, yung mga kasabayan ay by the time na nasa Germany ka, na citizen ka na, Oo. doon pa lang magiging citizen yung mga kasabayan mo na nag-apply sa Canada. Oo, yun. So kasi yun. natagalan. Correct. Oo, So timbangin diba? mo 'yon. Alin dito yung mas may appeal sa 'Diba, in terms of urgency o yung mas madaling pagproseso. Pangalawa is yung salary, 'di ba? So kung kikita ka ng times 2 sa Canada at 'di ba? Times 3 sa Germany. Yun. Pag tinanong mo kami, syempre doon kami sa times 3. Pero tama, ibabawas mo pa rin yan. Oo. Ano yung cost of living sa Canada at cost of living sa Correct. Germany. Wala kaming Oo, information Ibabalanse mo, kunyari, times 3 nga yung sweldo sa Germany. Pero yung cost of living naman, Matindi. oo. Oo. Kasi medyo compare mo din. Tsaka maganda yung sinabi mo, partner, na magtatanong ka dun sa mga nandoon na. Yes. Diba? Yun naman yun diba? Bakit tayo na-entice na mag-work para sa ibang bansa? Because we know of actual people who are there. Yes. Diba? Meron Correct, tayong mga kakilala talaga na makakapagbigay ng first-hand kwento, first-hand story. Tama. Yung mga ganun. Ano yung climate, pwede mong i-consider din, 'di ba? Ikaw ba hindi ka ba sanay ng ng gloomy, ng winter? Kaya nga, anong parte ba ng Canada yon? Anong Oo. parte ng Germany? Kasi hindi naman lahat city na major city. Yung iba Oo. nasa probinsya, yung mga Correct. mga ganyan. I'm sure iniisip mo na rin naman yan. Mm-mm. Yun, yung you gather as much information as you could. Correct. Mahirap talaga yun. Pero naniniwala talaga ako that God will give you a sign. Bago mag-27 kung saan at paano. At Pero yung- kung ikaw, isang tanong, isang sagot. Germany or Canada? Ako, Germany. Canada. Tingnan tingnan mo. mo. Kasi kung nagmamadali ka ng kumita, doon ka na sa kikita ka na agad, Oo. di ba? Hindi na yung patatagalin pa, nandiyan na ganun. Oo, pwede din. Bakit ka Canada, if Kasi ever? feeling ko, kasi may mga kamag-anak ako sa Canada at nagustuhan naman nila yung lifestyle, nagustuhan nila yung government, yung benefits ng mga taong nakatira doon, yung trabaho. At saka English sila, di ba? Oo. English yung salita. Oo, tsaka madali sila makatawid ng US, mga ganong tipo. Tama, Canada na lang din ako. Di ba, lalo ka nagugulo. Parang tatawid ka lang ng Pasay at Pasig, ganon. Ganon kadali. Di ba? Kung gusto pumunta ng US, edi punta, tawid-tawid ka lang. Madali lang naman talaga. Oo, totoo. Kasi, pero si Germany ay malapit-lapit daw sa sa Europe naman. Kaya lang mahirap magsalita kasi Iba diba? yung lengguwahe. Oo. O, diba? So, yun, kung titingnan mo din yun, saan ka madali makakapag-adjust in terms of yung language yung barrier. language, yes. Oo, kasi dyan sa Germany, aalamin mo pa yung Hadouken. Paano ba yung salita?
Ginugulat mo kami doon sa Hadouken. Hadouken! Hindi, Van Houten yun, partner. Van Houten. Para mali, di ba? Pag tingnan mo tayo, yun palang dalawang Diba? words pa lang yung babanggitin natin, parang sablay na. So, May ute. wala akong narinig, ha? O, di ba yung barrier pa lang baka mayat maya kang inaatake kasi Hindi mo sila baka mamaya makipag-usap. baka mamaya inutusan ka, hindi mo na-gets. Naghihintay kasi padinig mo lagi Hadouken. Ganon. Di ba? Oo. Volkswagen, di ba? Mga Oo, ganun yung mga salita tama. nila. Yung W nagiging V. Correct. Di ba ganun sila sa Volkswagen, yeah. Volkswagen, di ba? Oo. Isipin mo yung V nagiging F. Oo. Volkswagen. Oo. Tapos yung V nagiging Yung T nagiging B. Oh, di ba? Isipin mo yun, ang napakahirap intindihin. Invento na. Oh, ang hirap. Canada na tayo, friend. Yung A nagiging S. Basta may mga ganon. Pero kung ikaw naman yung you're up for the challenge, okay sa iyo yung mga ganyan. Oo. Tapos gusto mo yung mga, kung paano magsalita yung mga tao para sila laging, hindi ko alam, malay namin, Oo, wala kami alam sa Germany. Tanong-tanong ka sa mga tao nakatira doon, yung mga Pinoy na nakatira na doon. Ay, diba? nice. Alam mo, partner, oo nga. Ako kasi parang una kong pinili yung Germany kasi nga, Nandyan na eh. nandyan na. Parang, Correct. tapos springboard niya nga yung Oo. Taiwan, tapos nandyan na. So, ba't naman hindi? Ganon. Kaya lang, in terms of kung may kakilala na nasa Germany, isa lang yung kakilala ko doon. Tapos, Hindi pa reliable. Tapos hindi pa kami close. Kakilala lang sa Facebook. Oo. So, as opposed to nasa Canada, meron akong actual na kamag-anak. Ay, sa bagay, oo diba? nga. Tapos meron akong mga kakilala na nandoon din. Kahit hindi kami masyadong medyo close. Diba? Maganda Pero, yung feedback, no? Oo, maganda yung feedback. So, Oo. pwede rin to wait. Yan yung sinasabi natin, partner, minsan nakakalito talaga yung mga quotation eh. Tingnan mo, ang dami niyang quotation. Yun yung sinabi Oo. natin kanina eh. Diba? Minsan di mo alam kung saan ka maniniwalang quotation eh. Kaya nakagulo rin ng buhay yung mga quotation na yun. Pero ako din, yung puso ko din, sinasabi nga mag-ano ka, Germany. Pwede mong experiment pareho. Diba? Kaya ako parang Germany na agad. Oo. Parang gusto mo na eh. Ganyan. Correct. Nandiyan na yung offer. Oo. An unlimited offer, sabi nga nila. Diba? Ako, partner, kaya din siguro pinili ko si Germany kasi pagka sinabi kasi sa akin limited edition, na-challenge ako, nape-pressure ako na parang, Oo, ito na. Kaya madali ako mabentahan eh. Kapag halimbawa sinabihan ako na, ma'am, Oo. ano na lang po ang stock po namin ito, mga dalawa na lang. Ay, hindi na ako Kahit mag-iisip. wala pa talagang lumalabas Oo. ni isa. Hindi, kahit na kahit hindi ko naman talaga nakitang dalawa na lang, kahit 1,000 Oo. pa yung nandyan sa stocks. Pag Oo. sinabihan ako, partner, na limited edition po ito ang lumabas lang nito sa bansa ay ganito, or parang 3 lang sa bawat store, mga ganun. Kapag ka ganun na limited, na ako kagad na, sige, go ko na yan kasi limited. Kaya din Correct. siguro gino ko kagad si Germany. So Germany na lang. Oo. Oo. Lipat Iba ka na naman. Lipat ka na, partner. Lipat na, partner. Oo, kung ngayon, kung matry mo sa Germany, pwede ka na, hindi naman naalis yung Canada. Yan. Kung hindi ka mag-excel sa Germany, hindi mo nagustuhan yung kultura, pagkain, lifestyle, or kung ano man, nagka-problema ka doon at hindi mo kakayanin mamuhay na matagal, nandyan pa rin naman si Canada. Hindi rin siya aalis dun sa lugar niya. Although it will take time again, Oo. yung mga ganon. At saka yung decision naman, kailangan mo na lang ding panindigan. Whatever it is na pipiliin mo, Correct. nagiging mas tama siya kapag ka pinaninindigan mo siya. Correct. Wala ka nang magagawa. Ginusto mo na yun eh. So gustuhin mo na talaga siya. Correct. Pero pareho silang maganda. Yes. Walang tapon. Oo. Good luck ha, Jerwin. Jerwin, Germany. Sign oo yun. nga, it's a sign. Jerwin in Germany. Diba? Gawa ka vlog, Oo, YouTube channel. Ay, Oo. gawa ka ng YouTube channel. Pang Jerwin in Germany. Sabi mo? Hindi kasi Jerwin in Germany. Tama, Jerjer. Oo, diba? #Jerjer. Oo, papatok yun. Diba? Oo. Ito na nga, tama. Witty ka This doon is pa. the So, sign. Jerwin in Germany. So, malay mo, hindi ka talaga yumaman nang dahil sa pagtatrabaho mo sa Germany, kundi
hindi, naging YouTube sensation ka. Jerwin in Germany. Oh, hashtag. Jerjer. Oh, Yan, diba? Maganda yun. Oh, so good luck sa'yo, Jerwin. At dahil sa dami na sinabi namin sa'yo at nakapag-overtime kami. O yung mga bilin ha, huwag kalilimutan. Yan. Docs, maraming salamat sa pagtutok sa amin ngayong oras na ito. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Love Radio.